kapatid, nagbabalik na naman tayo sa ating PC build serye at nandito sa tabi natin ang isa sa mga build ko ngayon talaga na masasabi kong kayang-kayang sumabay or kayang-kayang sabayan ang iyong gusto. Mag-stream, mag-game ng sobrang tataas na graphics, mag-livestream, mag-editing, lahat guys. Pero hindi ka masyado maglalabas ng sobrang laking budget. Yes mga kapatid, may budget pa rin ito. Pero guys, mamaya malalaman nyo doon sa dulo ng video, doon sa aking final thought or yung verdict ko sa build na to. So dito sa video na to guys, syempre hindi mawawala dito yung PC build, game benchmarking, at syempre yung mga malulupet nating mga montage dyan. And after that, may final thought na. Kaya guys, for sure, excited na kayo. Kaya kung gusto nyo pa makita ng mga PC build serye, Lason serye, or kung ano pa mga related about technology, especially streaming, don't forget to like, share, and comment, subscribe at yung malita bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. So tara, umpisa na natin. So far guys, ayan sa ating RX 6600, yung kapatid natin, 20. So far guys, sa ating video card, ang kinain sa atin guys is around 40 to 80 guys na percent. And then sa GPU natin guys, kita nyo naman sa ating buong paglalaro, 49 degrees Celsius mga kapatid yung inabot. At dito sa Ryzen 7 guys, it's hindi man tayo umabot ng 50% at grabe napakataas na FPS yung ating nakuha dito sa Valorant. So ngayon ang lalaro natin it's Minecraft. Dito masusubukan talaga natin yung lakas ng ating GPU. So ngayon dito sa ating GPU meron tayong 32 degrees Celsius temp. At sa ating CPU guys it's 4% lang. Wow, dahil napakalakas talaga ng Ryzen 7. So far guys hindi tayo nakaka-experience ng mga frame drop. Same as Valorant guys. Talagang smooth na smooth dito yung ating paglalaro. And then, stuck tayo guys sa 60 FPS dahil yung game guys is 60 FPS. Pupunta tayo dito sa video settings at dito sa video settings, titignan natin guys. Talagang nakasagad din ng mga settings dito ng mga ating video. So, kung gagamitin nyo to para sa mga anak ninyo guys, talagang mag-e-enjoy din kayo dito sa ating Minecraft at hindi kayo mabibitin sa build na to.
So guys, nakakuha tayo dito ng mataas na FPS pero mga kapatid natin, nagkakaroon tayo ng frame drops. So 220 FPS yung ating nakukuha. So yun na nga guys, napakaangas, 'di ba guys? Napakaganda ng mga ginawa natin mga B-rolls at nakakatuwa. Sobrang uniform from the monitor, headset, mouse, mousepad, lahat guys, it's from Aorus. Kaya first, gusto ko muna pasalamatan ng Aorus sa patuloy na pagsuporta kay Boss Lucio. Guys, kita nyo naman yung damit natin. It's mula din kay Aorus. Actually guys, may cup ito. Pero kasi guys, hindi kakasya sa akin kaya hindi ko siya ginamit dito sa ating video. So first, gusto ko munang sabihin kung magkano ang inabot na itong PC build na to. So guys, itong PC build na to guys, kung makikita ninyo, hindi siya masyado maraming aesthetics, hindi masyado marami yung fan or whatsoever the RGB guys, and even the cooler guys, it's a CPU cooler lang, not the radiator all-in-one cooler. At yung GPU yung ginamit natin guys, it's Radeon. So mga kapatid natin, kung mapapansin nyo talaga guys, medyo inusog natin yung budget natin pero hindi nawala yung performance. So ang total overall budget na ito guys, again, the system unit lang, okay guys, itong nandito lang sa tabi ko, it's umabot ng 100,410 pesos. Boss Lucio, napakamahal naman yan. Kala ko naman mga 60k lang or 80,000 lang. 100k pa rin pala. So bago mo muna isipin guys or whatsoever kung ano man yung pumasok sa isip mo dahil 100k budget ito inabot, pakinggan mo muna itong mga sasabihin ko. Guys, nakita nyo naman sa ating PC build mga kapatid, ang ginamit natin dito na processor is the AMD Ryzen 7 5800X. Hindi naman sa talagang AMD lover ako guys, alam nyo naman yan kahit mag-search kayo, the Ryzen 7 5800X is the elite gaming processor. Yes mga kapatid natin, talagang sobrang lakas na processor ni Ryzen 7 5800X pagdating sa usapang gaming. Lalo na kung hindi mo kaya yung budget ng Ryzen 9 5950X or the 5900X guys, the Ryzen 7 is the king. Pero kasi mga kapatid natin, ako sa experience ko sa Ryzen 7 5800X, medyo malakas siyang mag-init kaya hindi nawala dito yung CPU cooler. Kaya kung mapapansin nyo, napaka-pogi nung cooler natin dito, no? Guys, napaka-pogi. Yes mga kapatid natin, dahil kailangan niya ni R7. At nakita nyo naman sa ating mga ginawang benchmarking, pinanis etong build na to. Kung titignan nyo nga mga kapatid natin, parang iisipin mo hindi kakayanin yung mga 4K gaming, yung mga high resolution gaming guys, feeling mo kakapusin, pero kitang kita nyo guys, pinanis netong build na to. Dahil na nga guys sa power ng AMD Ryzen 5800X at samahan mo pa ng isang napakasulit sa bulsa na video card, walang iba kundi ang Radeon RX 6700 XT na merong 12 VRAM. Grabe guys, 12 VRAM yan. Kung itutumbas natin siya guys sa kanyang ka-competitor guys, napakalakas niya, di ba mga kapatid natin? Kaya talagang panis na panis dito yung mga game na nilaro natin kanina. At isa rin sa marirecommend kong GPU guys kung naghahanap kayo ng performance mga kapatid natin at tight ang budget nyo, the Radeon video card guys is one of the alternative way. Yes mga kapatid, maniwala kayo sa akin guys, kahit i-check nyo pa sa mga market mga kapatid, the Radeon graphics card, yes meron siyang price guys, pricey pa rin siya, pero kung ikukumpara natin sa kanyang ka-competitor guys, medyo mas mura siya. Kaya guys, kung performance ang habol mo, this video card guys is one of the key para magkaroon ka ng magandang mga gaming experience. Isa pa sa maganda sa build na to guys, kahit hindi siya ganon karami mga aesthetics or marami mga RGB, etong specs na to or itong PC build na to guys, kayang sabayan talaga lahat ng trip mo dahil na nga sa mga features na meron sila. Dahil guys, nandito tayo sa new generation era mga kapatid, ang Ryzen 5000 series is isa pa rin talaga sa mga pinakamalalakas na processor. Dala na yan ng bago nilang technology, walang iba kundi ang Zen 3 Core
architecture. Guys, yung features na yan ng AMD talaga yung sikreto kung bakit napakalakas ng mga 5000 series processor. Especially the R7 guys. Ako na nagsasabi, para sa akin naka R7 yung aking main unit o yung aking daily use PC. Wala akong masabi guys. Talagang is the king siya. Kayang-kaya niyang sabayan yung mga kasama ko dito na naka R9 5950X guys. Kayang-kaya, panis na panis. And yung aking build mga patid natin inabot ng halos 200k. Pero kung titignan natin, susumahin natin guys yung ating build ngayon na nandito sa aking tabi, mas malakas pa to kesa doon sa aking main unit na umabot ng 180k. Ito ay umabot lang ng 100k. So sa mga hindi pa nakakaalam kung ano yung PC build ni Boss Lucio or yung main unit ni Boss Lucio, check nyo na lang po sa aking channel. Nandyan po yung aking vlog about my desk setup guys. Makita nyo po yung full specs ng aking PC doon. Malalaman ninyo kung bakit mas malakas ito kumpara doon at mas mura to kumpara doon na nandun sa akin likuran guys. Hindi nyo na siya kita, pero mga kapatid natin, ako na nagsasabi, solid at napakalakas netong build na to. Nagkaroon ka na ng magandang PC, nagkaroon ka na ng magandang performance, nagkaroon ka na ng magandang gaming experience, nagkaroon ka na ng all-in-one PC guys, in 100,000 pesos mga kapatid natin. Para sa akin guys, it's sobrang worth it na, lalong-lalo na sa mga gustong mag-stream dyan. Again, ang streaming and gaming is magkaiba. Okay? Wag na wag ninyong sasabihin na kaya namang mag-stream ng ganitong kababang specs. Pero mga kapatid natin, sa mga totoong streamer dyan, alam nyo yung ibig kong sabihin. Dahil guys, pag pinagsabay ninyo ang gaming and streaming sa iisang PC or the standalone PC, pero guys, wala kayong magandang specs, promise, bumili ka na ng Biogesic. Talagang abangan mo na yung mga pagsakit ng ulo mo. So dito sa spec na to guys, panis lahat guys. The all-in-one PC build guys, around 100,000 pesos. Masasabi kong ito is napakaganda na. So yan mga kapatid natin, again maraming salamat sa lahat ng mga tumapos na itong video na to. Sa mga nagustuhan itong build na to guys, or kung gusto nyong i-recap dito yung features na itong build na to guys, nasa description box lang. At syempre gusto kong pasalamatan ang Aorus guys sa patuloy na pagsuporta kay Boss Lucio. Maraming salamat po. Kaya kung gusto nyo pa makita ng mga PC build serye, any tech serye mga kapatid natin, don't forget to like, share, comment, subscribe at sumalita bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. Again, I'm Luis D. Orteves aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!